Set aside your worries, it's okay now. Good morning sa inyo mga mi! Welcome back to another video. Bago po ako mag-uumpisa sa vlog ko today ay gusto ko lamang pong i-share sa inyo, most especially po sa mga nagtatanong kung saan ko po nabili itong mga gamit-gamit ko pong mga accessories katulad na lamang po ng kwintas at saka ng parati ko pong ginagamit na headband. So unahin ko na po dito sa headband. Galing po ito kay OCPUD.com. Sila po yung nagbigay sa akin kasi ang ganda po ng effect nito sa camera at saka sa personal din po, nakakasyala po siya. At saka nakaka-fresh, nakakabata po kapag sinusuot nyo siya. Actually, ito ay pang-skincare mga mi. Pero kung gusto nyo din po siyang pang-aura, pang-gora, okay na okay din po siya. Ito naman po yung jewelry natin na gamit-gamit ko. Sa mga nagtatanong po, ito po ay galing kay YFN Jewelry. Marami po kayong mapagpipilian sa website po nila mga mi. And sobrang mumura lamang po ng mga alahas nila at saka mga ibang accessories. Hindi lamang po pang mga momshies po. Pwede din po ito sa mga daddies po natin, sa mga gusto po nating regaluhan na mahal po natin sa buhay. So kung gusto nyo pong bumili ng mga ganitong accessories, ilalagay ko po sa description box yung link nila. Ganun na din po sa mga discount code na meron po ako para po makatipid po tayo mga mi. So, alam nyo na. Ayan, para po sa araw na ito, napakasensitibo pong topic yung pag-uusapan po natin. Kasi marami po yung nagre-request po sa inyo, humihingi po ng update about po sa PCOS or pagkakaroon ko ng PCOS, kung gumaling na po ba siya. So ayun na nga mga mi, last year bumalik po yung PCOS ko. And 1 year ulit pong gamutan mga mi yung ginawa ko. Kaya po kung tatanungin nyo po kung magaling na po yung PCOS ko ngayon, ay yes na yes mga mi. Kaya naman po ngayong araw na ito, i-share ko po sa inyo yung mga pinakamadali at sa tingin ko consistent na ginawa ko para mas maging okay at mas mapabilis po yung pagpapagaling ko po sa PCOS. At syempre, meron din po itong patnubay ng aking OBGYN and ng aking family doctor. Kaya din naman mga mi, napaka-safe po ng mga i-share ko po sa inyo ngayong mga advices. Kaya sana makatulong po ito sa inyo. So sa mga hindi po nakakaalam kung ano po ang abbreviation ng PCOS, ito po ay Polycystic Ovarian Syndrome. Hormonal disorder po ito ng mga kababaihan, lalong-lalo na po kapag pumapasok na po kayo sa stage ng pagiging adolescent or yung pagkakaroon ng regla. So normally, nag-start po yung mga regla po natin mga 11 years old, diba? May mga iba po na mas maaga pa. Paano po nagsisimula ang PCOS? Yung ovaries po natin, nag-produce po yan ng dalawang hormones. Yun po yung estrogen at saka progesterone. Kung mas marami po na prinoproduce yung ating ovaries na estrogen or yung androgens, doon po tayo nagkakaroon ng problema sa PCOS. Yung androgen po mga mi, yan po yung hormones na panglalaki. Tapos, hindi lamang po sa pagkakaroon ng abnormalidad sa hormones po natin nakukuha yung PCOS. May kinalaman din po yung insulin resistance at kung mataba po tayo or overweight po tayo or madalas stress po tayo, and namamana din po ito mga mi. Kaya number one na maipapayo ko po sa inyo ay magpa-check up po kayo kaagad sa doktor or sa OBGYN once po na nakaramdam po kayo na baka meron po kayong PCOS. Ako mi, sa experience ko, 11 years old pa lamang po ako, meron na po akong PCOS. Yung mga sintomas, bali unang-una po sa lahat ay grabe po akong mag-mens. Yung regla ko noon umaabot ng 2 months. Kaya po ako nagkaroon ng anemia. Tapos kapag may regla ako, lagi po akong nanlalamig, nanghihina, at masakit po ang puson. Meron din pong time, lumalabas din po ay mga buo-buo at nakakatakot pong mga malalaking dugo. Nagkakaroon din po ako ng mga maraming pimples. Tapos ayun na nga, mabilis tumaba, mabilis din pong pumaya, tumataas po yung kolesterol. Pinakalas po ito yun, yung mahirap na pagbubuntis. So ayun na nga mga mi, last year bumalik po yung PCOS ko. Unang-una po na binigay po sa akin ng doktor ay pills mga mi. Ito po yung magpapanormalize ng mga hormones po natin. At hindi lamang po yun mga mi, nakakaganda din po ito ng balat. Isa din po sa mga side effects nito ay nakakapagpaputi, nakakapagpakinis. At yung karaniwan pong pills na binibigay po sa mga PCOS patients ay combination pills. Meron na po akong videos kung ano po yung mga mai-recommend ko po sa inyong mga combination pills. Ilalagay ko na lamang po sa description box below. Pero kung ako yung tatanungin nyo kung nagpipills po ba ako ngayon, hindi po, kasi nga po ang priority po natin ay baby number 2. Pangalawa, mga mi, ito yung ginawa ko lang recently, yung pagda-diet. Kasi napansin ko po talaga na tumataas po yung timbang ko. Sobrang taas na din po ng cholesterol ko that time. Kaya din naman, mga mi, nag-start po ako ng intermittent fasting kasi yan po yung pinakamadaling diet para sa akin. So from 72 kilos, mga mi, nagbawas po ako ng timbang up to 64 kilos. At dahil po sa intermittent fasting, mas umokay po, mas gumaan po yung pakiramdam ko. At syempre, kung nag-intermittent fasting po kayo, bababa din po yung cholesterol ninyo dahil nga po disiplina yung kailangan po dito. So yung intermittent fasting ko po ay 16 to 8 hours. So 16 hours na hindi kakain, 8 hours time frame po pwedeng kumain. Meron na po akong video about this kaya po ilalagay ko po sa description box doon po sa mga interesadong makaalam kung ano po ang intermittent fasting at kung papaano din po ako pumayat. Ayan, pagkatapos po ng diet, of course, minintain ko din po ang pagjujuicing, mga mi. Alam ko sobrang magastos nito pero kailangan mo talaga itong gawin. Yung 3 to 4 times a week na pagjujuicing, okay na yon. Matutulungan din po niya kayo na maglabas ng dumi. Lalong-lalo na po kung medyo nahihirapan po kayong magbangko or lagi po kayong constipated. Bali, yung juicing ko po ay pinaghahalo ko lamang po yung mansanas, celery, pipino at lemon. Pang-apat po na solution na ginawa ko ay may guidance din po ng doktor ko. Tinatanong ko po sa kanila kung po pwede po akong uminom ng mga ganito and may approval naman po from them. So unahin ko po sa lahat itong vitamin E. Ipakita ko na po ito sa inyo ng madaming beses. Maganda po ang vitamin E, most especially po kapag medyo mahina po yung immune system ninyo. Ito po ay antioxidant, mga mi. So importante po kapag may PCOS kayo ay mga antioxidants po yung mga iinumin po nating mga supplements, katulad na din po ng collagen na ito. So ito po ay pampaganda po ng kuko, balat, buhok, pampaputi. So ito, mga mi, hindi lamang po siya pampaganda, of course, nakakatulong din po ito sa immune din po natin and sa pag-flush po ng mga oxidants po or toxins na meron po tayo sa katawan. So ito po yung mga iniinom ko na consistent ako talaga. Umiinom po ako before ng vitamin C pero nag-switch po ako for immune kasi lagi po akong sipunin tapos lagi din po akong nakakaroon ng lagnat, sakit, ganon. So ito naman po yung ginagamit ko. Same brand lang din po siya ng vitamin C na iniinom ko. Pero pinili ko po ito kasi may kasama na din po siyang vitamin C. Ang name po nito ay Immune 4 and from California Gold po siya. Yung sa kanyang nutritional facts, nandito po siya. Meron po siyang kasamang vitamin C, vitamin D. Kompleto na po ito, mga mi. Kaya ito po yung pinili ko for my immune system. Pero mga mi, sad to say, ay hindi ko na po tinitake yung mga supplements na ito. Recently lang naman kasi meron na po tayong tinitake na mas kompleto na, which is isi-share ko po sa inyo sa pang-solusyon number 5 po natin. At dahil nga po baby number 2 ang priority po natin this year, yung OBGYN ko po ay pre-prescribe po ako ng fertility capsules. Actually, ito, mga mi, ay kompleto na po siya. So hindi ko na po kailangan uminom ng vitamin E, vitamin C, vitamin D dahil ito pong capsules na ito ay kompleto na. Tutulungan niya po yung katawan ninyo sa pagre-release po ng egg. Lalong-lalo na po kung may PCOS kayo na nahirapan pong mag-ovulate or hindi alam kung kailan fertile. Meron na po siyang kasamang vitamin B3, vitamin E, zinc, vitamin B6, may melatonin na din po siyang kasama, vitamin B2, vitamin B1, and sa mga gusto pong magbuntis, yung folic acid and yung iodine. Kaya po sa mga gusto pong magbuntis, yung required po na folic acid na kailangan po nating i-take daily ay 420 grams. So dito, mga mi, ay meron na po siyang 420. So as you can see, ayan. So, ito po yung name niya, Ovosicare Care Fertility. Hindi ko po sure kung meron po ito sa Philippines, pero pwede naman po siguro kayo magtanong sa inyong OBGYN or sa inyong doctor mismo kung pwede ba silang mag-recommend sa inyo ng fertility capsule. So, ayan, may natira pang isa. So, para bukas po natin yan. Ayan. Dalawa po silang banig. Yung presyo po nito, 32 euro. Sobrang mahal po niya, mga mi, pero worth it naman po kasi wala naman po akong nararamdamang mga side effects or negative effects sa katawan ko. Actually, maganda po siya sa pakiramdam. Tsaka naging maayos po yung pagtulog ko at naging maganda din po yung balat ko nung iniinom ko ito dahil nga po kompleto po yung vitamins nito. Kahit hindi po kayo kumain or makakain ng maayos, covered po kayo. Pero syempre, mga mi, kailangan nyo pong kumain 3 times a day kung talagang gusto nyo pong makorrect yung hormones ninyo tsaka magkaroon ng baby. So, yun po yung aking maisasuggest po sa inyo. Sana makatulong po ang video na ito sa inyo. Kung hindi man po ay isang mahigpit na yakap para sa inyo mga mi. Prayers lamang po talaga ang kailangan po natin. And syempre tulungan po natin ang sarili po natin na gumaling. And always stay happy and healthy. So yun lamang po mga mi ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo po ang video natin today, please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell. And of course, kung meron man po kayo mga katanungan, may mga request, please let me know in my comment box section below. Maraming salamat sa inyo mga mi. I will see you again in my next video.